Naglungsad ang Senado ng komprehensibong investigasyon ukol sa panukalang Pax Silica Project, isang 1,600 hektaryang pasilidad na nakatakdang itayo sa New Clark City sa Capas, Tarlac. Bagamat layunin ng multi-billion peso project na gawing technology hub, ang Pilipinas nagdulot naman ito ng matinding pangamba sa lokal na komunidad dahil sa banta ng displacement, panganib sa kalikasan, produksyon ng pagkain at kanilang ancestral burial grounds. Pinangunahan ng Senate Committee on Public Services kasama ang Senate Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship ang naturang investigasyon. Layunin nitong busisiin ang epekto ng proyekto sa kapaligiran, operasyon at pamumuhay ng mga residente sa Capas, Tarlac, pati na sa mga karatig lalawigan ng Pampanga at Zambales. Binigyang diin ni Senator Bam Aquino na nangunguna sa mga talakayan ukol sa industriya sa Senado na bagamat mahalaga ang modernisasyon para sa ekonomiya, hindi kailanman dapat isakripisyo ang karapatan at kapakanan ng mamamayan. Sabi nga po, ang isang bansa, ang totoong progreso sa isang bansa ay nasusukat sa kanilang pagtrato sa mga pinakamahihirap at pinakanangangailangan sa sarili nating bansa. Git ng senador na tubong Tarlac, hindi dapat mangibabaw ang hangaring pang-ekonomiya sa mga pangunahing karapatang pantao at pangkabuhayan ng mga residente. Bagamat mahalaga raw ang pag-unlad, hindi papayag ang Senado na maagrabyado ang mga ordinaryong Pilipino. Siguraduhin nating walang maiiwan. Ang totoong progreso sa isang bansa ay nasusukat sa kanilang pagtrato sa mga pinakamahihirap at pinakanangangailangan. Sa kasaysayan ng bansa, ang hindi nagbabantay ang pag-unlad aniya ay kadalasang nagdudulot ng matinding pinsala sa marginalized groups. Halimbawa narito ang biglaang pagpapasara sa Boracay noong 2018 para sa rehabilitasyon nito kung saan libo-libong manggagawa ang nawala ng trabaho at napilitang pumila para sa ayuda dahil sa kawalan ng maayos na relocation plan at livelihood safety net para sa mga naapektuhang pamilya. Sa ating pong hangarin na mag-modernize, magkaroon ng mas maraming industriya na wala pong maiiwan and worse, wala pong maaantala, no? Sa ating pong kasaysayan, nakita ho natin na kapag walang nagbabantay, posibleng magkaprogreso, meron namang marginalized groups ang patuloy na napapahirapan. Lumabas din sa investigasyon ng Senado ang kakulangan ng maayos na konsultasyon sa mga komunidad. Ayon sa mga lider, katutubo at lokal na opisyal, nagulat na lamang ang mga residente nang i-anunsyo ang Pax Silica Project. Mahigit 300 pamilyang katutubo na binubuo ng higit 1,000 individual sa sitio Sapang Kawayan ang direktang maapektuhan dahil ang kanilang tirahan ay matatagpuan sa gitna ng lupang sakop ng proyekto. Isa sa mga pangunahing inirereklamo sa pagdinig ay ang posibleng pagkasira ng sagradong libingan ng kanilang mga ninuno. Hindi rin bababa sa 266 na aktibong magsasaka ang nanganganib na mawalan ng lupang sakahan sa lugar. Nais po nating makita ano ba talaga yung mga plano? Ano ba talagang tipo ng facilities ang bubuuin sa Pax Silica? Binanggit po sa akin ni Mayor Boots na walang naging konsultasyon bago yung announcement. Nauna yung announcement, nagulat na lang po sila na malaking parte ng Capas ang apektado. Kinalampag ni Aquino ang mga ahensya ng pamahalaan gaya ng BCDA, Department of Trade and Industry at National Commission on Indigenous People na magbigay ng malinaw at formal na commitment na walang magaganap na sapilitang pagpapaalis o demolisyon. I already have the go signal from Senator Ejercito. So ang commitment po natin kapag umabot na po tayo sa panahon ng budget, dahil ako po yung mag-handle ng budget ng BCDA at ng DTI, ay makita ho natin no kung magkano ba talaga yung nakalaan para po sa tulong sa ating mga kababayan. Sa paghahanda para sa mga susunod na pagdinig at talakayan ukol sa pambansang budget, muling tiniyak ni Aquino sa mga residente ng Central Luzon na mahigpit na babantayan ng Senado ang proposed Pax Silica Project. Kami po ang magbabantay at yung mga commitment sa araw na ito at sa mga susunod na araw, yan po'y babantayan po natin na kapag nag-commit na walang mawawala, yung kalikasan ay mapoprotektahan, we will make sure that that will be upheld and that will be done properly with the powers of the Senate. Justin Dizon, CLTV 36 News.